Trivia mga kaibigan. Dito sa China, kapag naghigop ka ng sabaw, kailangan malakas. Pero dyan sa atin, pag naghigop ka ng sabaw at malakas ang paghigop mo, napakawalang galang mo o kaya napaka mong tao, parang wala kang pinag-aralan. Naikabit na natin ang ating microphone. Ito ang ating ISK AT-S500. So inulit ko po mga kaibigan, ito ang nakukuha ninyo na signal, na sound sa microphone na ito. Ito ay cheap na microphone or cheap na entry level microphone para sa mga recording. Kung gusto mong mag-record ng mga content, like halimbawa, mga narration mo, mga audiobook, kung anong mga gusto mong i-record, magandang gamitin mo ito. ISK AT. Kapag ang kanyang sign, hindi mo maunawaan kung ito ba ay AT o kay ang kanilang branding dito ay napaka-complicated. Ang pangalan nito ay ISK AT-S500 microphone. Tinitesting lamang natin. Ngayon, balik tayo sa aking cup noodles. Noong ako'y naghahanap ng trabaho dyan sa Pilipinas, alam nyo ba na during yung mga seminars ng mga job hunting, halimbawa sa mga job hunting, minsan may maghapon yun na seminar. Kaya parang orientation. Pag nag-attend ka ng mga job orientation. Tapos, pagkatapos ng job orientation sa umaga, so kanya-kanya ng kanya-kanya ng hanap kung saan makakainan. So ang ginagawa ko, pumupunta ako sa mga tabi-tabi para maghanap ng cup noodle. At ang cup noodle na parati kong na-order ay wala pa sa kalahati nito. Ito ay napakalaki. Yung cup noodle natin ay parang isang tasa lang na, as in tasa lang talaga. Pero ito, kung tignan nyo ang kanyang laki, ayan ito ang kanyang cover. Ganyan kalaki. Ayan. Tingnan nyo. Ito po ay mushroom and stewed chicken noodle. Mushroom noodle na may ano bang laman nito? Mushroom nga. At ang kanilang laman, ganyan din. Marami nga lang. Family size. Hindi ka magugutom pag ito ang binili mo. Kaya kung meron tayong mga ganyang noodles sa Pilipinas, kung ikaw ay nagtitipid, bumili ka ng noodles na ganito kalaki para at least meron ka ng umagahan, tanghalian at panghapunan. Okay. Inulit ko mga kaibigan, yan ang ating microphone, ang ating ISK AT-S500. Ito ang ating microphone. At ang kanyang box ay ito po. Ito ang kanyang box mga kaibigan. Ang kanyang itsura, ayan, ganyan po. Tignan nyo yung branding nila. Naintindihan nyo ba yung letra? AT ang kanyang dyan. Pero kung ikaw ay first time na magbasa, ewan ko lang kung mababasa mo yan kasi parang maraming letra ang nakalagay dyan. Pero AT po yan. AT S500. Dalawang kulay po ito mga kaibigan, mayroong black at mayroong pink. Ito ay available sa Taobao at hindi ko pa nakita kung available ito sa Shopee o kaya sa anumang mga online resellers o kaya mga online platform dyan sa ating bansa, sa Pilipinas. Pero kung meron man, it's not bad na maghanap tayo. Hindi po ito commission o kaya affiliate. Wala pa akong affiliation sa mga mic na ito. At hindi rin po ito sponsored ng ISK. Kung gusto nilang mag-sponsor, hindi naman po tayo mahirap kausap. Okay. So in the meantime, enjoy ang noodles. It's noodle time. Alright? Yan po mga kaibigan ang sound na nakukuha natin dito sa ating microphone na ito. Pwede sa recording, sa voice over, at lahat ng mga content.
Medyo na ano na ako. Maghigop muna tayo ng sabaw. Ayan. Trivia mga kaibigan. Dito sa China, kapag naghigop ka ng sabaw, kailangan malakas. Pero dyan sa atin, pag naghigop ka ng sabaw at malakas ang paghigop mo, napakawalang galang mo o kaya napaka mong tao, parang wala kang pinag-aralan. Subalit dito, cultural difference. Pag naghigop ka ng sabaw, kailangan may tunog. Ibig sabihin, nasarapan ka sa noodle na kinakain mo. At lalo na kung bibisita ka sa mga bahay at naghigop ka ng sabaw ng noodle, katulad nito, higop ulit tayo. Kailangan may tunog. Dahil kung hindi ka tumutunog, walang tunog ang iyong pagkain, ibig sabihin hindi ka nasarapan sa pagkain nila, insulto yon sa nagluto at doon sa host. So, wag po nating kalimutan, cultural difference po ito at ito ay yan ang normal dito. Pero iba ang kulturang Pinoy, iba rin ang kultura dito. So, kapag tayo ay nabisita o kaya napadpad sa kung saan man, dapat alam natin ang mga cultural difference para hindi tayo culture shock. Yan tatawag niyan, culture shock. Okay? Kaya ito po. At sa lahat ng mga gustong mag-subscribe, huwag po kayong mahiya. I-click nyo lang dyan sa red button dyan sa baba. Huwag po kayong mahiya. I-share nyo na rin. Dahil pag na-share nyo ang video na ito, mas maraming makakapanood, mas maraming ma-inform sa mga microphones na ito na ating mga nire-review. Hindi lang itong microphone na ito, kundi sa lahat ng ating mga microphones na nire-review. Kaya, huwag po kayong mahiya. Click nyo na yan. At i-share nyo na rin. Muli, ako si Teacher Sixto na bumabati ng isang mapagpalang gabi. Mabuhay po tayong lahat. Happy teaching, mga kapwa guro. See you later and noodle time. Dapat ganun. Magandang araw kaibigan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. I-share mo na rin sa iyong mga kaibigan at kakilala para sila ay makapanood din. Maraming salamat sa inyong suporta.